Yan si Bernard Nakabiog po. At si Tatay Alyo. Kalyo. Alyo means kalyo. Yan po. So, punta tayo maghugas ng paa. Papasol ko kayo kung Kaya Ilog Karag po ito, Ilog Karag. A beautiful melody. Hi guys, punta niyo po. Di ba ang ganda? Nalugit lang. apa ito? Ito yung klaseng tayo na. Tanong ko na nalamda na. Oo, bati lang kapti, balbalon na kayo. Ito mga, ito mga. So guys, akyat na muna tayo. Apay ay agluto dito sa saan? Balon, balon na. Sika. Aba. Bakla. Aba. Subscribe mo to kanya Samsung Hosen. Nakadito Ada subscribe kon. Nakadamuntan, oh, eh kamu. Tapi gumula ni. Stop mo.